Papulot na lang ng op ko. Mamamatay ata ako dito. Saan ka ba? Natabi! Saan ka? Alam mo, combo natin yun. Visit! Hindi ko nga Intramuros, nakita kung saan yan. muros. Laki yan! Sumakto! Parang ka namatay sa satchel mo, gano'n. Dito, kabilang side. One enemy remaining. Sasaksakin pa ako ng yun! Balak pa ako saksakin ng yun. Win. Show me where to Question go. mark. Spike down B. One enemy remaining. Questionin mo. Alam. Bilis na. Kaman, paktisado tayo, boy. Trading na, galing mid. Yeah. Hindi ko pa, Enemy spotted A. Padir ang puta. hindi ko pa, ano to ah. Tara, 1, 2, 3. Multiple Isa pa, enemies A. yeah. There. Cutting their vision. Poison spot. Nice. Good job, low job. 104 soba. Tangina kasi mul. 104 soba. Heaven? One tap yan. Enemy remaining. Ooh! Oh no! Heaven! Ooh! Tama na! Wait lang. Still in sight. Puti ka pa! Ay, gago! Hindi ka daw. Yes! Nice. Question mark. Puti ka. Mamatay ka sana dyan. Kaya ako mamamatay! Papulot na lang ng op ko. Mamamatay ata ako dito. Saan ka ba? Natabi! Saan ka? Alam mo, combo natin yun. Visit! Wala, sabi ko sa'yo, hindi ako nagka-classic eh. Question mark yun, Arf. Yan, sige. Do it. Sakit sa ulo panoorin niya. Gago. Heaven. One enemy You know, tapos yun, remaining. go. Natabi 10 mo sa seconds tabi mo. left. Ayaw ko yan. Oh. Question mark. Mark. Ang haba nung puta. May nobela siya para sa'yo. Hindi ko na nabasa ang haba kasi tangin. Who fucking ass? Oh shit, nagka-free fire. Sa tabi natin ah. Spike carriers down. Spike down B. Heaven yan. You should run. Gagi! Nandun pa pala! Ikaw lang gusto ko, boy. Ay! Whoa!